Are you winning, son? Anong ginawa mo? Bakit pinilit ka ba? Kumusta yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo at ngayon dada natin ng mga memes sa dagdaan. Dahil pagod na ako magtikol. At least ang mas ako. Simulan na natin. Galing kay Ray. Tilulugan yung online class. At least agad ito. Napanood ko yan yung kay Tito Tulfo at kay Tekla na pinipilit niya ang kanyang asawa na may pagteklaan sa kanya. Naku po, hindi pa pwede yan. Kung nanggagalaiti ang ethics mo, wag mo ibuhos ang galit mo sa kinakasama mo, di pala niya asawa. Mag-aral ka na lang, diba? Makinig ka na lang sa online class kung hindi lag o sobrang choppy ng teacher mo. Sunod, attendance. Sino pa din nagtitikol dyan kay Lingko? Magaling, palakpakan, graduate ka na. Sunod, galing sa KFC. Pera o bayo? Pera o bayo? Pera o iyot? Lahat nag-i-interconnect. Bayot, iyot, bayo, leche. Sunod, ito galing sa tunay na pagbabago. Tips para matapos na yung module mo. Sunugin mo. Tapos ibigay mo yung abo sa teacher mo. Edgy boys! Diba gusto kong edgy? Boses ba talaga niya yun? Okay, pero sige, diba, pinaghirapan ng teacher niya. Naiintindihan ko hindi naman lahat ng online class ay parang conducive o epektibo sa mga bata. Ang ganda ng reflection na nasa TikTok pa na ito ginawa. Kaya ka nasa TikTok kasi di ka nag-aaral eh. Yun lang yung ginagawa niya pang ubos oras. Ayan. Sunugin mo. Nasusunog natin yung utak ko kakapanood dyan. Magaling. Nagsayang ka na nga ng papel ng puno. Nakikita mo ba yung bubong nyo? Galing yan sa iisa lang yung pinanggalingan niyang papel yan. Di ba nasusunog na? Parang babagsak na tong bubong nyo. Parang hindi rin safe yung ginagawa mo kasi parang flammable itong bahay nyo. At kailangan mag-aral para magkapera ka. At kung wala kang pambayad naman, hindi mo mapapalitan yung bahay. Magaling. Palakpakan ng TikTok ng kahirapan. Sunod. Are you winning, son? Palalo ang bata. Nalatrauma siya dyan. Magiging Are you winning, son? Are you winning, Sean? Hindi ka nananalo dyan, bata. Ito yung mga backstory ng mga nagiging joker. Ganito yung mga ama. Magaling. Sunod. Galing kay Ina dyan. Uy! Yan, ito ang mangyayari sa'yo, kuya. Pag pinagpatuloy mo yung ginawa mo, mag-aral ka na lang. Sunod, Konnichiwa. Aho! Ano ba ibig sabihin? Aho, di mo alam, di ba? Kasi di ka nag-aral, sinunog mo. Sunod, galing kay Hachu, halik ni Antonio. Okay. Yan, una ka mag-TikTok kaysa mag-inis sa bahay yan. Binabahay na tuloy kayo ng mga ipis. Magaling, sunod. Galing kay Marco. It's time for the Sesame Street alphabet. A is for Abby. T is for... BTS Bayot. BTS Bayot. Bayo, bayo. Bayot. BTS Bayot. BTS Paletrang B. BTS Bayot. Bayot. BTS Bayot o bayo? Pumili ka. O mababayo ka ng bayot. Nako po, ayoko na. Hindi ko na alam pipiliin ko. Wala bang multiple choice sa online class na to, teacher? Sunod. Dahil magaling ka, meron ka. Kaso dito si Tekla. Ano nangyayari? Sunod. Galing kay Kimoy. Oh, Mark! Ang dami na issue ni Mark. Lumipat na siya ng TikTok. Lumipat na siya ng ibang bansa. Xiaoxing! Xiaoxing! What the? Mark ng kahirapan. Kasi mayaman si Mark. Kaya puro prank channel niya. Yumaman siya doon. Sana lahat ng katangahan pwedeng gawin pera. No? Tulad ng ginawa nung kaninang bata sa module niya. TikTok ng kahirapan. So galing kay Tristan. Certified Tekla. Napapanaginipan mo ba to? Panatutulog ka? Do you ever dream of this bayot? Sunod. Patay pagising mo, may tasik ka na sa mukha. Sunod. Galing kay Jerno. Aray ko puta, no? Thunder.
Ginawa mo rin ba ito nung sa Tulfo, Sander? Naalala ko yan, no? Ngayon, nag-sorry ka. Diba? Naku, lahat nag-i-interconnect doon sa mga nagpipilit sa kanilang jowa. Naku po. Tekla, Tulfo, Thunder. Sunod. Nara! Oh, the transition. Zoom in. Oh, tsa. Bukol. Bukol. Aray, sumakit yung ano ko doon. What the? Sukot. Sunod. Ano na naman to? Ayoko na, puro TikTok. Puro TikTok ng kahirapan, leche. Ano na naman to? Ganyan ka magbukas ng Jelly Ace. Sunog ka ba na module? ASMR ng kahirapan? ASMR ng kahirapan. Yep. Mura lang Jelly Ace eh. Dapat kung mukbang yan talaga, ano yan, lobster yan. Ganun siya magbukas. Kadiri, inahawakan yan. Yung ilalim yan. Pero okay lang, at least natalsikan ka. Tulad no. Anak ni Tekla. Ewan ka na, pampamilya po kami channel. Sunod. Galing kay Jo Marie. Ayoko na. Hi guys! Nandito. Exercise din tayo for my time. Woo! Alog mo! Content! Ang sarap ng ganito. Ang sarap na may dede, may content ka na. Ako kahit anong gawin ko, kailangan ko pa mag-edit. Flat pa ako, leche. Tsaka gusto ko yung galing pa sa ibang video to. Nalala ko ito yun doon kay yung sa TikTok na yung dati siyang lalaki. Tawagan mo ako, Chicha Ella. Kailangan ko rin mag-exercise. Ping ko Jelly Ace mo eh, ha? Pera o bayot! Galing dito yung mundi. Yeah, bend your knees. Dito nakita ni Tekla ang sign na kailangan niyang patuwadin ang kanyang ka-live-in. Hey! Tuwad! Tuwad o Tekla? Tekla o tuwad! Galing kay hotdog. Hindi ko lang sa papunta tong mga ginagawa natin. Batang bata ka pa't kala mo na. Naku po, ilayo mo na yan sa mga phone. Sunod. Galing kay Tinola. Ibang class ata pinasukan ko. Abuti na lang pinasukan mo kaya sa ka-live-in mo. Tekla o tuwad! Sunod. Galing kay Mark. Dulos pa siya. Nako, para kanina, hinabol din siya ng isang cock. Sunod. Oo, pinipilit ko lalawag para may sense, ha? Sunod. Nag-effort ako dito. Ay, galing kay Goy. Go mo na. Kalidad. Gusto yan, no? Yung gagano'n. Ano yun? Hindi ko gets. Pipilitan lang ba kayo ng TikTok na gawin yun? Ano yun? Ano yun? Silang tanga, gago. Naiintindihan ko kasi lagi ako mukhang tanga rin dito. Sunod, galing kay Honey Lynn. Naku, copyrighted. Tama, bata pa dapat tinuturuan natin mag-TikTok. Oh! Memorize niya! Lalo pa basic level 1, wala pa siyang ganun-ganun. Memorize niya. Nako, ito lalala ko yan. Ilang beses din ako naubusan ng tissue sa tug ano na yan. Tug na yan. Puro copyrighted. Hey! Copyrighted. Ang dami, dire-diretso to. Ilang minutes to? What? 6 minutes? 10 minutes na ba tayo pa? Patignan nga yung bottom right kung lagpas na tayo.
So, ay kalahati na lang katawan niya yung shorts niya eh. Nagigising pala mga kapitbahay mo, puro ka na TikTok. Hindi, ayaw niya yung tugtog, kaya alita niya. Tignan mo muna yung tao ba? Parang pare-pareho lang yung move sa lahat ng TikTok na sayaw. Nakita ko na yung backstory nung kaninang lalaki na nagsunog ng mojo sa akin. Masalimuot din pala. Okay lang, naiintindihan ko. Ito rin yung bahay na yun, eh. Pareho naman doon sa klase ng bubong nila kanina eh. Okay na, bago tayo magkaroon ng 10,000 copyright, tama na yan. Sunod, galing kay Love. I was enchanted to meet you. Naengkanto. Okay na maengkanto, wag lang maengkantot. Ni Tekla. Sunod. Enchanted to meet you. Galing kay Gabi. Gabi Magbanay. Nakikisali si Dila sa mga boys. Ito ang dog style na gusto ko. Pucha. Yung hindi pilit. Oh, bantayan mo. Bantayan mo. Salamat, may wholesome din tayo dito. Hindi tayo mo din demonetize. Yun! Yeah! Wala kang laban. Technical. Ito lang ang dog style na papayagan ko. Sunod. At panguli galing kay Comrade. Hugas muna para di masampal ni nanay. Kaya kung ayaw mo mag-mojo, tumulong ka lang sa bahay. Huwag ka magsunog at huwag ka mag-TikTok. Kala mo dahil mo na mahinuhugasan. Isang pirasong baso tsaka sa plato. Salamat. Naku, mali ang technique mo ha. I-memorize mo to para yung pag-memorize mong bata kanina. Ibaba mo yung plato para mas matigas. Mas siya natutulak. Hindi ganyan mahina yung ganyan. Mas plakado pag baba mo para may tinutulak ka, diba? You will use the science of the law of physics. With every action, there is an equal and opposite reaction. Alam mo yun kung hindi ka puro sayaw sa TikTok at nag-exercise na umaalog ang jelly ace mo. Guys, exercise. Kaya mo, dinadala mo ko sa tugtog ko ha. Ikot. Mali, dapat baso muna kasi baso yung hindi mas masebo dun eh. Ano ba? Nakakahiya. 2 out of 10 jelly sa score mo, mali. Maaring mamantika yung plato mo, malilipat mo pa ngayon dun sa baso. Sakit sa mata, ayoko na aray. Kailangan ko i-move pa. So, doon tayo tapos sa ating mga video ngayon. Maraming salamat sa mga nanonood. Kung nyo kalimutan yung like, tumulong sa gawaing bahay, at i-share sa inyong friends. So, kung di ka nag-subscribe, pipilitin din kita tulad dito. Pipilitin din kita. Sasara ko yung pinto, pipilitin kita mag-subscribe at mag-like. Paulol out. Bago matulpo.